Kanina nga, di ba, nung may sasabihin ka sa akin, Chups. Oo, sabi ko. Sabi ko, Chups. Hindi mo ba napapansin, ang dami sa feed mo na namamagang ilong ni Nicole Yala? Magang-maga yung ilong ko sa puro iyak ko sa feed nating lahat. Sabi ko nga kahapon na yung nararamdaman kong heartbreak sa paghihiwalay namin ni Chris is literally parang the same heartbreak nung mga iniwan ako ng jowa ko kasi may asawa pala siya, hindi ko alam. Mga gagawin pa akong syubet, mga walang hiya. Sabi ko kahapon, at sinasabi ko pa rin ngayon na very familiar, na yun talaga yung feeling X. Sabi ng isang tambalanista doon na si Honeylet, ito nga pala Christopher, ang sinayang mo. Lakas maka X, nakakalurk. Yung mga pinagdaanan ko, pwede ko masabing mga long time kasi merong mga umabot ng mga 2 years, ganun. Pero that does not compare with 20 years. Kanina nga, di ba, nung may sasabihin ka sa akin, Chups. Oo, sabi ko. Sabi ko, Chups! Yung mga tambalanisa na nagme-message sa akin na sandamukal na tuloy pa rin ang suporta. Kung binalik nila sa akin lahat ng mga advice ko sa mga broken-hearted. Literal na may mga pinapadala. Ay, ganyan ba? I-highlight natin yan na pwede pong material things. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.